namin sa work. Yung aking lunch na bag, work bag, and of course yung ating Unicity bottle. Good morning po sa inyong lahat. Welcome sa panibagong video. It's Monday, and of course sa trabaho tayo today. Hinihintay ko lamang po yung aking father-in-law. And dito na lahat ng mga kailangan ko, pero magulo lang. Pasensya na kayo. Kuha tayo ng asan ba yung sunglasses. Ayan, kasi mainit. And then of course yung ating lipstick. Hindi pwedeng walang lipstick. Ay ko. Mag-pink tayo ng lips today. Wala pa naman yung aking tatay. Siguro mga 5 minutes andito na yun. Ayan, 10:30 na. Normally, 10:30 po ako naalis, pero 11:30 pa yung pasok ko. Kaso gusto kong maaga sa trabaho kasi medyo nag-relax pa ako doon ba. Tapos chika-chika sa mga kasama sa morning shift. Yan, magpapang-abot kasi kami. Ano ba yung sabihin ko? Teka lang. Nagkapagligpit na po ako dito sa kitchen kasi maraming hugasin kaninang na hindi na nagalaw kahapon o kagabi. Na-empty ko na pala yung aming dishwasher. Tapos naghugas ako dito, nagpunas-punas. At least may nagawa ako this morning ba. And nakapag-edit ako ng video this morning. O, diba? Very productive yung aking umaga. May upload ako ngayon, Monday, Tuesday. I was thinking na siguro i-daily vlog ko po siya except Wednesday. Sa Wednesday, magla-live lang ako para may gap naman, no? Kasi hindi ko na kaya po na mag-daily vlog. Talagang everyday na vlog kasi nagtatrabaho tayo. But anyway, punta na po akong work and I hope mag-enjoy kayo sa video ito. Have a nice week, everybody. And yeah, ingat po kayong lahat. I hope okay po kayo. A few moments later. Tapos na. Ang maliligayang araw namin ay tapos na. Anong petsa na? Ano na po? Isali sa balagta, isali sa vlog. Ito ang may-ari. Sikretong may-ari dito. Ano lang, tinapan. Pagoda na. Ano ako nito, ha? Time check. Ano na po ngayon? Mga 9:30 na. Actually, maaga tayo. Actually, maaga. Actually pala. Maaga. Actually, talagang maaga tayo. Ito ang pinaka-hardworking na ano dito, manggagawa dito, mga Pilipina. Hindi ka na pag-uwi na lang. Mama Merienda. Oh, ang may-ari ng Mama Merienda yan. Oh. So, may ano pa kami. May pa-hotdog. Gawin kong spaghetti. Gawin spaghetti. Isahog ko sa spaghetti. Diba, Day? Ano na pagmumukha, Day? Nakapagod na, Day. I-continue ko ang vlog na ito tomorrow. Tomorrow. Pagod man. The next day. Bagong playing spot ni Ano, oh. Goedemorgen, Ito Marcel. yung Welke bigay ng wakker? ano namin. Good morning! Kinabit na siya ng father-in-law ko kahapon. Nabigay ito ng ano namin, neighbor.
Tapos yung board na binigay, nilagay din ng mother-in-law ko dyan. Tapos maglagay kami ng mga lalagyan dito para sa ibang laruan niya. Pang outdoor. Kaga-aga nagsuswing. Ito yung mga damo dito na may bulaklak. O tumubo sila ulit. Di ba yung mga basurahan namin dyan before? Okay. Stop. So, diba? Aayusin talaga to dito. Kasi, oh my God. Yung mga basurahan kasi andun, nilagay temporarily. I-transfer ko sila dito. Hi, Mama. Ay, Skatcha! Hi, Mama. Yung abono andyan to. Mama. Ayan, maraming gagawin dito. Tapos, hindi pa ako nakabili ng garden chair. Yung set. Kausap po ni Ruth yung kanyang tatay. Good morning sa inyong lahat and continue natin yung vlog. Kagabi gumawa ako ng kimchi fried rice, so i-store natin sa fridge. Magdadala sana ako sa work pero mangangamoy kasi siya pag ininit ba. So wag na lang. Kainin ko na lang pag-uwi. Dat is goed, bedankt pap. But anyway, I'll catch you mamaya. Ayan, alis na sila. Kom mee, schat. Oké, Sige na. zal ik dan naar school gaan in de klas zitten? Sige na, go na. Hier moet ik in de poppenkast spelen. Kom. Anna, kom, anders komt ze laat, hè. Toch geen jas aan? Jas, moet je eens naar buiten komen. Uy, it's too hot. Jas Yes aan. ka dyan. Het is veel te heet, joh. Jas aan. Doei, meisjes. Papa, meisje. I know. Doei, skattekes. Doei, doei, mama. Ha. Doei, skat. En hier staat. Jeetje, hè. Die gaat ook naar school toe. Houdoe. Doei, skat. Diba? Hindi ko na masyado nakikita yung mag-ama ko. Pero ganyan talaga ang buhay. Naghanap buhay tayo. Bitaw eh. Malapit na akong matapos sa late shift. So, ay, agwantahin natin. Agwantahin. Ito, tiisin na lang. 3 araw na lang and tapos na po ako sa late shift. But anyway, magre-ready po ako sa work. Kasi may trabaho tayo. And then, continue natin yung vlog. Pasensya na po kayo, no? Continue lang. I-continue natin yung vlog mamaya. I hope okay po kayong lahat. That's more comfortable. I hope this weekend is not too hot. Tapos nang kumain. Salamat, Day. Wala na, nakalimutan ko mag-vlog. Thank you sa food. Wow. Siya eh. Kaya ubusin niya Day, yung pagkain sa Bay, freezer. marami kang boyfriend, Bay. Dadana kasi. Kami ay snack na. Tama, maladal. Masakit na masakit nga daw. Skyflakes. Ito slow. Bigyan. Hindi, pero in fairness, ano to, nahihirapan siya umakit. Mama Merienda on. Ang dalda ni Mama Merienda oy. Chismosa. Nahihirapan siya umakit sa hagdan. Diba? Ako na. Ngarag ang mukha. Galing mo. Ha? Galing mo. Ano? Galing mo. Galing mo. Pag-iisipan. Don't judge me yan. Kasi nakita ko ang fridge ay above 800. So, may tsokolate ako. Turn me into bitch. Para hindi ako maging bitch mamaya. Ang Sabi ka. ko, 800. No. Kahapon na, 900 yun. Ikaw sa ate. 900 yun. You have done mess. Wala. Oo, hindi nag-900 dyan. Tapos sabi niya, tayo naman. 900 sa kahapon. Ang yata yun. Ikabili ka na. Hindi ko kasi kahapon ba yun? Kahapon yun. Sige. Ito nga, magkain ako ng sneakers. Okay na rin ako kahit 1,000 pa yan. Ang sarap oh. Wala naman ako magagawa. Dai. Walking. Sarap. ng comfort. Ang pag-asa lang namin si Rina. Bagong gamit. Ne, ikaw ang pag-asa sa kulkas ha? Huwag mo ako inaano sa feet.
Isa pang chismis, si ano mo pala, may asawa na. Jowa. Ito, hindi marunong sumakay, ano? Wala lang, natuwa lang ako. Sino sa kanila? Hindi marunong sumakay to. Isa rin. Para ka din hindi marunong sumakay na eh. Hindi, pero kasi... Joke lang na yun. Oo, Joke lang namin pero yun, kasi, Doy. Yung kasama ko Meron na lagi. kami. Grabe to. Ino-confirm lahat ng chismis dahil. Wait lang, share ko yung cheese. Yung kasama ko kasi palagi, medyo type din siya. Hala. Tapos, Sino dahil? Sino dahil? Ah? Oh, parang ano lang. May jowa yan eh. I know, pero pakinutan lang. Parang nakita ko yung... Ito naman eh. Hindi, yung ano ba, yung isang, ano ba? Kasama niya? Kasama niya. Wag, hindi ako ang source ha, ito. Yung galing UST. Yun. Ayak. Sa street ng Gusto UST. daw niya yung lagi niya kasama si ano. Pero lang, Di ba? nakikitan lang. Ay, hindi naman siya siguro ano lang. Oo. Ay, hindi. Ito naman eh. Nakita lang, hindi naman siguro na ano, nasabi. Ba yan? Maniwala na 10 ang jowa ko. 9 lang. 9 kasi nabawasan ng isa. Sabi mo na Oh, sige na, mahjong na, mahjong. Magbarahan na. Ready na kaming magmahjong. Oh. Kasi syempre nag-uusap sila ng language nila. Grabe, makichismis. A few moments later. Bahay na tayo. Dumungaw si Rod sa door. Alam niya, parating na ako. Ano ba ang arag na? Ano na dito? 9:45. Pagod na ako. Ayoko talaga sa shift na to kasi palaging may overtime. Sinchao. Weekend view, bang. Weekend for you. May Is it? hinanda to siyang pagkain. Druk! Wat heb jij gemaakt, Dodo? it's still in the oven. Put 2 minutes, just please. Is goed. Dinner pa lang po ako. Yung leftover na fried rice kagabi and bumili sa ng ribs. Baby back ribs tsaka chicken pacho chicken nuggets. Kain. Kumain na to siya. Nag-pizza daw siya. And si Ana, di ko na mapakita kasi tulog na. Pero anyway, bukas may time po ako na may time kaming dalawa ni Ana. Kay day off ako bukas finally. Sakit sa katawan. So, manjog is ni sufut. Ik denk, ik krijg hernia in deze bedrijf. Log in to do the tickets, Seaspa. Yeah? There were 4, and it was like they have 3, 4, 3. So they had 3 here and 1 next to it, between the alley and then the next one. It's good. So I said, no, you can change it, the book. He said, no, it's good. No, change it. Then he tried to change it, but then everything went bad because all the seats were booked and you cannot get the old ones. It hurt and everything was good, and now I have to change it and it doesn't work. And But I think Saudi is better than Emirates to do. With economy ba? Yeah, Papa. Really? Because remember with Saudi, we had footrest, by Emirates not. Try natin kung masarap ba. Did you do it in the microwave? Oven. Sure. Is it now oven? Is it good or not? I think it's okay. Is it not hot enough? No, it's okay. Otherwise, put it back in. Now it is oven. Do we have
Ice ko? Small magnums we have. Yeah? Some. Small ones. Because maybe tomorrow ba? But we also have water ice, no? No, not a lot. But I'm not sure about Hema tomorrow because it's really hot. And we also go by bus. But she really wants to go to Hema, yeah. Wala tayong bra, pasensyahan nyo na. The kimchi rice is still better. It's not really spicy. I was expecting it would be spicy from the kimchi. Bit spicy. And not spicy at all. Not even that spicy. Oh. But did you have a good day? No, I was busy, but good. I was everywhere today. Yeah, we did. It's like I'm extra. Like, wherever I'm needed, then I have to go there. One young colleague buang, like, he said, "No offense, but how tall are you?" I said, "What? What? What? Why?" He was really laughing. Why are you asking me? Kayo, kumusta ang mga araw nyo? I hope okay ang araw nyo. In fairness, masarap yung ribs. No, they don't know. Every time we buy ribs from Plus, it's always good. This is good, Jumbo. Masarap po yung yung baby back ribs ng ng Plus. Yung flavored na ba? This is barbecue flavor? No, Indian stuff? I don't know. It's on the package, but... It's lekker. I thought you went to the walk again in Veghel. No, it's Anna with me, man. Because you said Babi Panga. Yeah, but it's between 9 and 9:15. I had Anna with me at the end. Yeah, of course. She was okay when you picked her up? I was down doing a bit of clothes. She said, "Papa, kom naar beneden." So I went down and I just relaxed myself for a bit. I'm doing one load of laundry. I have a lot of laundry. And then there are some that I want to take when we go to Germany. I have only 2 pairs because we only have 2 days. Deze was really hot, yeah. 36 degrees. Yeah. I never had that in Nederland. It's like Philippines. Yeah, I never had it. Next week it's going to be 21 degrees away. A bit cloudy, but not rainy. Do you want, Papa? For next week is... Yeah, just get one. And next week is a couple days of rain. And they all... Ako talagang gutom pala. Nakonsensya siguro to siya kasi kagabi pagdating ko nagluto ako. Kaya kanina, sabi niya mag-ano na daw siya, maghanda na siya ng pagkain. Nagluto, pagdating ko kagabi nagluto pa ako, tapos kumain. Kahit late na, pero sobrang gutom kasi. Next week, balik na po ako. Hopefully, totohanin lang ang sinabi nila na ibabalik ako sa morning shift. Kasi ang tsaka ng ganito. But anyway, hindi ko na lang po pahabain yung ating pa-video, no? Wala naman ang ganap. Manonood lang kami ng siguro TV series or YouTube. And yun lang yung ating araw sa trabaho. Hindi ko naman talaga mapapakita yung mga ganap doon kasi bawal. A little bit of microwave. Thank you. You wanna eat this? Ang dami na pinapakain ni Ruth sa akin. Eh. May pork pa pala. But yeah, maraming salamat sa panonood and magbablog po ako bukas because tomorrow is my day off.
And then, labas na naman kami ni Ana. Anna Day. Mama Anna Day. Mama Ana dak. Yeah. Excited pa ako ba sa Wednesday kasi may time ako with Ana. So yeah, maraming salamat sa panonood. Kita-kita naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duy! Mush mush babush! Mush mush mush. Houdoe. Howdo!